yan mga brad, kung makikita ninyo 250 watts lang po to. So yung what's up mga brad, so ngayon may i-install na naman po kami itong maliit na SRX. At ito po ang speaker na aming ikakabit. So yan, kung makikita ninyo yung magnet mga brad, ayan, nasa 3 inches lang po. Ito po ang tinatawag na neodymium at P-Audio po ang brand nito. Ito po ang gagamitin namin sa kaniyang mid at ito po ang gagamitin namin sa kaniyang high. Itong driver unit na Kevlar po ang brand. So ngayon i-install po muna namin to at para mapakinggan po natin mamaya yung sound test nito. Pakinggan po natin yung sound test sa P-Audio na neodymium. Yan, napakamaliit lang po ang magnet. Nasa 3 inches lang po o 2.5 inches. So yung what's up mga brad, so ngayon may isa sound test na naman po kami. Itong dalawang mid-high full range na D10. At sa hindi pa nakalam kung ano po ang nakalaw dito, ipapakita ko po muna sa inyo. Ito po ang gagamitin namin sa kaniyang mid at ito po ang gagamitin namin sa kaniyang high. Itong driver unit na Kevlar po ang brand. Yan, napakamaliit lang po ang magnet. Nasa 3 inches lang po o 2.5. Kung makikita ninyo 250 watts lang po to. So ngayon ipagpatuloy na po natin yung sound test. Kung maririnig ninyo mga brad, katulad pa rin ang tunog sa aming sinasound test na D12. Pero ito ay D10 lang po. DJ Phil Fuentes Remix. Walay makaalalay. Tay-tay, ikay ulian aming nanay. Kanang buhara diri sa balay. Walay makaalalay. Yan, at ito po ang time na pinipick up na po ni Mr. Customer ang kanyang in-order na dalawang D10 SRX type. At sa iyo Mr. Customer, maraming salamat sa pasobra na naman pong bayad. So yan, dagdagan na naman po yung naipon namin na mga pasobrang bayad. So salamat kayo sir. Salamat. Bagaan ba siya? Kasi kanang dili kayo kuhan?